Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest Tagalog version ngayong araw po ng Martes, September 2024. Ito po ang latest sa bagyong si Enteng, latest update with international name Yagi. And ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, balik na tayo sa ating update. After more than 24 hours, pasensya na po. Kaninang early morning, di tayo nakagawa dahil hindi na po kaya ng ating katawan. Okay? After 2 days na 2 oras lang tayo natulog, nagreklamo na po. So far, okay naman ang recharge natin. Pero para tayo na jet lag. Inantok pa rin pagpuyat. And yung age natin, hindi na tayo bumabata. So, kailangan talaga mag-recharge lagi. At ngayon, tingnan natin kung nasaan si Enteng. Ito po ay natiling tropical storm. Nung uhuli tayo nagbalita, ay nandito po siya sa may coastal waters ng Calaguas Island. At bigay po ito ng grabing ulan sa Kabikulan, lalo na po dito sa Camarines Sur at Naga City, na kung saan yung ulan ay almost katumbas sa ulan ni Undoy. Kasi 90 mm sa Undoy, 1 hour, ito naman po almost 75 mm yung ulan in 1 hour. And then from 3 p.m. to 11 p.m., ang bilis ng pag-akyat niya, pumunta sa 300 mm ng ulan. So, wala tayong magagawa niyan. Pag ganyan kalakas yung ulan, talagang mag-overflow. Okay, dito sa subdivision namin, yung mga vacant lots, yung mga ponds, talaga nag-overflow. Talagang kikita nyo sa daan, sa streets, kumaragasa, okay? Gumagalaw yung flow nung floods. It's raging talaga. So, makikita ninyo na talagang once in a lifetime yung binagsak na ulan dito. It's equivalent to the monthly average of more than pa sa monthly average rainfall ng Naga City, which is around 200 mm a month. Okay, yan po ang average rainfall. At yung rainfall na binagsak sa loob ng actually 6 to 8 hours lang po yun is 300 mm. Just imagine. Okay? So, later on, pag nakakuha tayo ng more data ng mga ulan na naka-record, kasi tinatapos pa natin itong bagyo, pag hindi na tayo busy, kukulate natin yun. And then, malalaman ninyo kung gaano kalakas yung ulan na yun. Talagang once in a lifetime. Wala tayong magagawa. Although, problema pa rin yung mga basura na nakikita natin sa mga baha, sa mga bridges na na-stack. But still, alisin mo yun, talagang mag-overflow o aakyat yung tubig baha dahil sa grabing bagsak ng ulan. At kung natatandaan ninyo, early this year, in Dubai, nagkaroon din ng grabing pagbaha dahil sa 3 sunod-sunod na thunderstorms o yung multiple thunderstorms. Ito, yung northwest side ng kanyang sirkulasyon, talagang makapal yung thunderstorms. At nag-last yun for 6 to 8 hours, nakatutok lang sa Camarines Sur. Kaya yung Camarines Sur at Naga ang pinaka-worst na naka-experience ito. Yung Albay, Legazpi may baha din, but mga 100, less than 100 mm lang. So, i-calculate ko pa yung mga weather station. But, parang ganun din yan. Talagang bad luck lang po. Gaya na nangyari kay Undoy sa Manila, yung QC, and ibang parts ng Metro Manila. At bagyong Reming, nakatutok yung pinakagrabing ulan sa Legazpi, nagkaroon ng lava flows. Dahil yung ulan noon kay Reming, 600 mm in 12 hours. Sa amin, 200 mm lang. Pero fully distributed. Okay? But kung yung ulan, i-compact mo, babagsakin mo lahat yan in a span of 3 to 6 or 8 hours. Talagang grabe magkakaroon po ng flash flood. And then,
So, balik na tayo sa Baguio. Ito po ay naglandfall kahapon sa may area po ng Dilapigue, sa may area ng Isabela. And then, dumaan malapit sa Kawayan. And then, nag-traverse po ng northern part ng Isabela, south of Tugigaraw. Dumaan ng Kalinga. Exit po dito sa may boundary ng Bigan at Lawag kaninang early morning. And then, right now ay malapit na po siya mag-exit ng Philippine Air Responsibility, but nag-slow down po siya at 5 to 6 kph. Nag-creep yung kanyang movement, creeping slowly, parang usad pagong. At nangyari dyan, humina yung steering flow, yung nagpupush sa kanya para bumilis. Pag humina, babagal din yan. Once na lumakas yung steering flow, mag-i-accelerate yan. Tulad dito, nakita niyo yung acceleration. Bibilis na po yan, papuntang China, southern China, sa Hainan at Leju Peninsula. So, lalabas po siya ng PAR early morning mamaya or mid-morning tomorrow. And then, magiging severe tropical storm. And after 36 hours, magiging ganap na typhoon, category 1. And then, baka mag-reach yung wind speed of 165 or 205, depending if mag-rapid intensification. So, delikado po ang Hainan at Leju Peninsula. So, pag hindi siya magbago ng kanyang tracking at forecast, kung ganun pa rin ang pinapakita, magla-landfall po ito ng Biyernes, probably Biyernes ng gabi o hapon, dito sa may northern Hainan at southern Leju. And then, babalik sa Gulf of Tonkin, final landfall, dito po yata sa may boundary ng China at northern Vietnam o sa may northern Vietnam, east of Hanoi, bilang isang 130 kph lang po na typhoon. Kasi pag tama niya dito sa may area po ng Leju Peninsula ay dramatically hihina yan. May land interaction na magaganap. Katulad dito, nag-85. Paglabas siya dito sa may Ilocos provinces, naging 65 na muna siya. Then pagdating sa dagat na yun, 85 na ulit. Ganun po yan. Kumukuha siya ng energy mula sa oceanic heat content ng ating karagatan. So ito po, final landfall dito sa may Vietnam, probably Sabado ng gabi. Dito naman po, Biyernes ng gabi sa may Hainan at Leju Peninsula. So, yan po ang track ni Yagi. Kaya yung lahat ng Asian agency nag-agree dito siya magla-landfall sa may Northern Hainan at southern part ng Leju Peninsula. Now, fast animation. Yan po siya. Mabagal na kumikilos na yon. Papalabas ng PAR habang mabagal ang pagkilos. Medyo tatagal siya, pati yung pag-pull ng habagat. Kaya hanggang Friday o Thursday, mananatili po yung pabugso-bugsong ulan dito. Dito sa Bicol, sa amin, kahit na umaaraw, umuulan, dahil yung epekto po yung habagat. Nagkakaroon kami yung on and off rainfall kaninang maghapon. Okay, bandang 3 to 6, may mga dumadaan na ulan. So, ito yung na-establish na ng bagong reverse-oriented monsoon trough at mukhang meron dito, posibleng may mag-form. Ito na yata yung mag-form dito. Yung weekend, magiging either si Ferdy, pag nasa loob po siya ng PAR. Kasi ito yung power line again. Yan po ang Philippine Air Responsibility. Pag nag-form po siya yan, automatic Ferdy. And then meron ditong kasunod pa. Dito may mag-form dito sa area na ito. That will be bago mag-traslasyon. Kung taga-Naga kayo, may traslasyon September 13 o Friday to 13. So, si 12 po siya between 10 to 12 September. Diyan po siya mag-form. Let's hope hindi matuloy. Kasi pinafocus natin yung European model. American model, nandyan naman pero mataas yung tracking niya. But again, pagdating sa long range o medium range forecast, pagdating sa mga bagyo, leader po dyan ang European model. That's why we trust this kind of model. So, ito yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at napakalawak po ng kanyang circulation. Lumaki na po siya. Dati 300 kilometers, ngayon po nasa 800 o 700 ang kanyang diameter. At may katulong po dyan yung habagat. Yan po yung habagat na ka-afekto dito sa area po ng Western Luzon. At ito naman po yung circulation nitong bagyo. Okay, nandyan po siya. Ngayon, tingnan natin yung rain forecast for the next 24 hours. So, bukas po, Miyerkules,
ay patuloy pa rin yung habagat sa western sections ng Luzon, including Occidental Mindoro at Calamian Group. The rest, okay naman po ang panahon. May mga padaan-daan lang po mga occasional rains ng habagat or localized thunderstorms. Huwebes ng buong araw ng Huwebes, nakalabas na po ng, nasa labas na po ng power itong bagyo, but patuloy pa rin epekto ng habagat sa kanluran bagyo po ng Luzon, lalo po sa may western sections ng Central Luzon, Metro Manila, Calabar Zone, and Occidental Mindoro. At ito yung binabantay natin na posibleng next LPA. Now, buong Friday, ang ulan dito sa may western Luzon, akat dito sa may Ilocos region, but magsisimula na po siyang humina. Hindi gaya na yung araw na ito hanggang bukas na medyo kapal pa ang ulan ng habagat. Kung move natin sa Sabado, nakikita nyo na yan yung time na hihina talaga yung Now, pag i-move natin sa Sabado, yan yung nakikita ninyo, yan yung sign na humihina na po ang habagat kasi naglandfall na itong bagyong si Enteng. Dito naman po, medyo umakyat na yun yung soon to be Ferdy. But we'll see kung ano mangyayari. Okay? So, yan po ang latest sa ating rain forecast. So, wave heights, dyan po, umabot po din. Ito ng 2 to 5 meters. 5 meters pag malapit kayo sa mata niya. Pag move natin yan hanggang Friday, kita nyo, nag-expand po yung rough seas sa West Philippine Sea. Yan po ay dahil sa paghatak nitong bagyong si Enteng. So, ang wave heights ang wave heights dito ay talagang nasa moderate to rough. So, rough na po ito. Delikado sa mga maliliit na sasakyang pandagat. Kahit anong sea vessels, pag ganyan po kalaki ang epekto ng habagat, may subasco, nasaan po nating magkakos po yan ng mga big waves. The rest, okay naman po. 0.3 meter up to 1.5 meters dito po sa iba't ibang bahagi po ng dagat sa ating kapuluan. Okay? Kung anumang coastal areas kayo, okay po mag-fishing except dito po sa may West Philippine Sea na medyo rough seas po ito for the next 5 days. At ito yung pressure at wind forecast mula sa windy.com. Ang data dito galing sa European model. So, move na natin yan. Nakikita niyo yung bagyo. Pagdating ng Sabado, landfall na po yan dito sa may Southern China at Vietnam. And then, pagdating ng Linggo, yan na po yung LPA, magiging tropical depression, tropical storm Ferdy. Kung nasa loob pa siya ng power, pag nasa labas, hindi siya magiging Ferdy. At yung kasunod dito ang magiging Ferdy. But kung magiging Ferdy ito, nag-form within power, ito magiging Hener. So, bubantayin po natin. So, yan na po siya. Sunday, Monday, low pressure na po itong isa. South of Guam, dumadaan. Tuesday, September 10, magiging active LPA. Wednesday, September 11, magiging tropical depression habang papalapit po sa Philippine Air Responsibility north of Yap. And then, sa Huwebes, particularly ang gabi, ito po ay papasok ng Philippine Air Responsibility bilang isang tropical storm. So, delikado po yan kasi pag lumakas, pwede maging typhoon. And nandito naman po yung bagyong si Ferdy. Naglalandfall po sa may southern coast ng Kyushu. After Shanshan, siya naman po yung kasunod. So, still, nagbibigay po ito ng mga back-to-back storm sa area ng Japan. Itong climate natin na yun. Although papunta tayo sa La Nina, so medyo delikado po ang ating very months. Lalo na ito, kita ninyo, hindi po siya umaakyat. Westward pa rin ang movement niya, so medyo ito ang delikadong daanan niyan, Luzon. But still, more than a week, ang forecast nito, it's highly uncertain, 0 to 25% ang probability, so nothing to worry. Mag-worry tayo pag less than 5 days to go. So yan, antabayan na natin itong potential na storm nito. So again, marami na naman dyan lalabas na magsisilabasan ng mga pang panic mode sa mga tao
Okay? Huwag kayong tumingin. Tumingin lang po kayo sa mga reliable ones like Pag-asa, Japan Meteorological Agency, Western Pacific. Okay naman po yan. Yung mga iba dyan na medyo kakilala natin. Medyo very good naman po ang kanilang mga forecast. And ang ating channel, Mr. Typhoon.tv or Mr. Typhoon. Mag-search lang kayo sa YouTube. And also yung ating Facebook channel, Mike Mr. Typhoon Padua. Ang ating website, typhoon2000.ph. And yung ating advisory page, typhoon2000.org. So, kompleto po yan, mga updates kapag pumasok po sa PAR. So, yan. Let's hope and pray na ito ang umakyat patungo dito, paganyan, or mag-record na po paganyan sa dagat lang para hindi na rin maapektuhan ang area ng Japan. Kasi kawawa na sila. Nakailang bagyo na po yun dyan. So, pray natin na sana malusaw and we'll keep you updated bukas. Meron naman tayong update kasi i-final na natin ang ating coverage or update dito sa bagyong si Enteng. And then, balik tayo sa every other day na video analysis. But no worries, subaybayan natin yan. Kung may new input na delikado tayo, nandito tayo para ibigay sa inyo pinaka-latest. At bago tayong paalam, ito yung ensemble model ng European o ECMWF. Ito yung bagyong Hone. Ito yung isang LPH 93W na magiging subtropical at malayo naman po yan sa atin. Walang landfall sa any part ng Asia. Ito naman po yung existing na bagyo na yun. Si bagyong si Enteng. Pulang-pula, oh. Meaning, pwede siya maging typhoon. But ito yung pinaka-concern. Ito, concern din ito kasi ito ang posibleng maging next na storm na tatama po dito sa area ito ng Japan. Ito posibleng maging Ferdy pag mag-form siya within PAR. Pag sa labas, ito na yun ang magiging Ferdy. So, ito ang area of concern natin dito is yung track niya. Medyo sa unang tracking patungo sa ating bansa. But pray natin na ito umakyat, mag-curve at walang part ng any Pacific Islands na affectuhan nito. So, dumadami na po ang ensemble. Pag dumami yan tulad nito, at ganito, ito hindi pa masyado. But kung ganyan kakapal, ay matutuloy po yan. So, we will keep you updated. Chillax muna tayo na yung darating pong Miyerkules o bukas. Mag-i-issue ulit tayo another update but final coverage na po yan o final update sa bagyong si Enteng since lalabas na po siya ng PAR later tomorrow morning. From Typhoon 2000, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Know your evacuation plans, know your disaster kits. Kung anong gagawin pag may flash flood. At I hope nasa mabuti kayong kalagayan na tinutulungan po ng mga local government units. Yung mga nasalanta ng baha. Hindi lang po dito sa Bicol o sa Naga at sa buong parte po na dinaanan po ditong bagyong si Enteng. Okay, maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. And we'll see you again next time.